So hello guys, welcome to Marshall TV. So ngayon topic natin is paano i-cancel yung noise reduction. So tatahimik muna ako guys. Pakinggan natin yung mga tunog ng electric fan. So ayan guys. So ang topic natin ngayon is about paano tanggalin yung background noise. So ituturo ko sa inyo guys, simple way, step by step, kung paano tanggalin yung background noise. So tara guys, simulan natin ang tutorial pagkatapos ng intro. So hello guys, kung bago ka pa lang sa channel ko guys, ito pala si Marshall TV. So gumagawa ako ng mga YouTube tutorial, tips para sa growing ng inyong mga YouTube channel. And gumagawa rin ako ng mga tips at tutorial about sa pagbabarko. So if gusto mo ng ganitong mga topic, please like and subscribe my channel and click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga latest video na i-upload natin. So ayan guys, nandito na tayo sa apps natin, Noise Reducer. Ayun guys, so nire-reduce niya yung mga background noise ng ating mga video. So pasok tayo guys. Yan, so piliin natin yung ating ni-record. So ito yung ating tatanggalan ng background noise. So tara guys, tingnan natin yung ating resulta. So hello guys, welcome to Marshall TV. So ngayon topic natin is paano i-cancel yung noise reduction. So tatahimik muna ako guys. Pakinggan natin yung mga tunog ng electric fan. So ayan guys. Guys, pakinggan naman natin yung original video. So hello guys, welcome to Marshall TV. So ngayon topic natin is paano i-cancel yung noise reduction. So tatahimik muna ako guys. Pakinggan natin yung mga tunog ng electric fan. So ayan guys. So alam nyo na kung paano tanggalin yung mga background noise sa ating mga video. So hope na nakatulong yung aking tutorial about removing background noise. So sana ma-enhance yung paggawa nyo ng mga video nyo guys, and ma-apply niyo sa sarili ninyong mga YouTube channel ang mga tutorial natin. Thank you guys sa panonood and see you next video. Salamat sa panonood and huwag kalimutan mag-subscribe and panoorin niyo na rin yung iba mga video ko guys. Bye!